Welcome to Webmaster Tutorial. Okay guys, topic natin ngayon about Busybox. Bali yung Busybox natin guys is Pro. Tapos madadownload natin sa description. Guys, yung version pala ng cellphone ko is Nougat. So, try nyo na din sa mas mababang version. Pero gumagana tong Busybox Pro natin sa Nougat ko. Okay, pag naka-install na kayo ng Busybox, ito yung itsura ng Busybox natin. Ayan, Busybox Pro. Then install natin siya sa system bin or system X bin, diba? Continue. Okay, tapos click lang natin yung install dito guys sa baba. Pag tapos na, check natin siya kung na-properly install ba siya. So gamit tayo ng root checker. Ito yung root checker natin guys. Ito yung logo niya. Yan. Pwede yan sa root checker. Pwede din sa Busybox checker. So click natin ang Busybox checker. Try natin verify. Ayan guys. Okay na. Busybox installed. So okay na sa cellphone ko yung Busybox. Naka-installed na. Try nyo din sa inyo guys. Mada-download nyo ng Busybox na yan dito sa description natin. May tanong kayo sa akin, mag-comment lang kayo. Then, kung nagustuhan nyo yung video, mag-subscribe din kayo.